Bank Station! What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? 1 second. In today's video, tayo ay inimbitahan si Uniqlo sa kanyang opening sa Davao City. So ayan guys, tara, sama tayo. Hello! Uniqlo guys! Nandito na kami guys, pero hindi pa siya start. We are waiting for the people all over the Philippines. Video kami. Okay lang. Join us, hindi siya. Waiting for the event to start. 10:30 daw siya mag-start. Dito kami sa harap para straight time yung City niya. Wurtzbach. Ayan. Ayan no, nadalagsaan na sila. Nakita ko si Pia kanina doon. Ito ang mukha niya guys. Ito ang mukha ni Pia, parang half ko lang dito. Dito pala pa ganito. Ayan, so as of the moment daw, meron 57 branches over the Philippines and 4 branches sa Mindanao. And dito sa SM City Lanang, ang pinakamalaking branch which is ayun. Pasarado pa siya. So mamaya shopping daw kami. Artista! Mami, oh. Hello. Made for everyone, everywhere. Each lifer piece is crafted with the best fit and Are you ready? I am always ready. Nag-Indian. Premier Davao. Before anything else, I'd like to introduce myself. My name is Carly Chu and I'll be magluya magayo. Andam ba ang tanan karong buntada? Oh, wala. Is everybody excited? Alright, but I hope that we will hype up our energy as we move along with our program for today. Right now, ladies and gentlemen, as we celebrate the very oath of Uniqlo Philippines, let's give a warm round of applause to Mr. Masayoshi Nakamura. Thank you, Gary. Good morning, everyone. Ating salubungin, please welcome Pia Alonzo and Bea Constantino. Hi, hello Davao. Hi guys. Mayong buntag. Hi, yes, it's great to be back here and back here in Davao and back here in SM Lanang. I was here at the opening of the first Uniqlo. Our Davaoeños. Hi everyone. Totoo pala yung sabi nila Pia and Carly, ang mga Davaoeños, stylish pala talaga. Oh. You can see everyone talagang dressed to the nines today. So I'm super happy to be here and I'm sure everyone's really excited for excited to see our 4 lucky winners as they arrive here and showcase what Uniqlo has to offer with our lifewear wares. With that, ladies and gentlemen, huwag na Pa nang hihilahin, gugupitin. Maski labog-lakan siya, right? Yes, it's true. And that's the technology that they put into the clothes that they make. hindi na siya sobrang mainit sa ilalim. And then it's again made with 100% soft. Here's your final question. Hands on the waist, Jonah. Okay. Guys, I really love the style. It's so easy to wear and it's so comfortable. I can wear it anywhere, office, mall. Can you imagine yourself wearing it? Wow! Okay na ba tayo doon? Okay na tayo doon, Pia? Parang okay
yung lahat doon. Wow, lahat. Parang lahat ko masyadong prepared doon sa malalim na siguro. Mga Davaoeños, ayan, opening na ng bagong and bigger and biggest, actually, Uniqlo store here in Mindanao, again here at SM Lanang. You can actually use it for everyday life. Waiting na lang kami. The Ano mangyayari na? Uniqlo collections, right, is lifewear. So, di ba nakikita nyo minsan sa Instagrams namin, di ba yung hashtag lifewear? Kasi it integrates. As of the moment, nagpapunta-off na lang kami. We're gani, wala ko yung selfie. We're not going to selfie, gani. Kailangan gani. Wala ka selfie lagi mo. Wearable Uniqlo Care. So ayan guys, post na yung program. Hindi na pag-selfie ni Pia, pero marami akong footage sa kanya. They're going somewhere over the rainbow. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Samahan niyo ako guys. Ayan, so on the way kami sa heaven. Parang heaven. Diba? So nasa food court kami ngayon guys. Wala kami maisip pa nung dapat namin gagawin. So mag-isip kayo ng challenge dyan. Hi sir! Susuruin. Sila yung mag-organize ng creator camp sa Davao guys. So kasali tayo doon, syempre. At sila. So, ito po ako ngayon facing the biggest challenge in life. It's called Huwag Kang Lilingon. Siya yung COO na Uniqlo guys. Mindanao. Ayan, before sa exclusive VIP shopping guys, meron mo ng program dito. Before tayo mag-proceed doon sa kanilang main store. So wait muna tayo guys. Hi, welcome to Day 1. Hi mga kabengs! Yes. Hi mga kabengs! Si Aisha Purple Aries. Ayan, pagkain na naman dito guys. Ayan, so kakain na kami guys. Kami talaga unang in-approach. Yeah, kami ang in-approach. Pumili nun. Hindi matakaw. Kain na sir. Pwede na sir. Kami talaga. So kain na tayo maya. So kain na kami guys. May mini burger and etc. Muna ako ng drinks. Laban lang sa mga drinks tayo na side no. Watermelon. Hi. Watermelon. Cucumber basil lemonade and basta orange. So ayan guys, tayo ay mag-tour sa loob ng bagong store ng Uniqlo. Samahan nyo ako in a while. Fug na naman. Laban lang sa red carpet, no? Tatambling kami dyan maya-maya. Dito lang kayo? Yan, pasok pa kami guys. Sige, bye.
welcome sa kanilang bagong store dito. Say hi mga mannequin, hi mga friends, say hi. Ayan, so ang ganda ng kanilang t-shirt, so 790 pesos. Hello. Mamaya titingnan natin yung mga t-shirts nila. Hindi ko din alam kung babagay, pero yung mga bag talaga guys, titirahin ko yan mamaya. Ganda ng bag, oh. Diba? Super laki ng store nila. Madami kang mapipilian talaga if you'll libot-libot dito sa kanilang malaking store. Ang belt bag talaga guys, dala. Laban ng mga belt bag din sa side, no? Sa kanyang mga t-shirt nila dito. Hindi ko lang din alam kung magkasya to sa akin kasi you know, I am too small. Medyo bloated tayo. Diba? Laban na. Yung mga kasama ko guys, mga vloggers and media personnels. Taas ng linya. Ito yung linya ng NFA guys. Kasi mga wala na mga bigas. Linya ng tubig. Pengi bigas. Pengi bigas, pengi adlay. Adlay. I like Adlay. Please buy Adlay. It will be the product that will please support us. Ako yung store manager ng Uniqlo. Very quick background lang po about myself. Hala, pwede to sa akin guys. Stretchable. Bagay na bagay sa mga overweight na tulad ko. Oversize. O diba? Wow. May ito sa bahay, oh. Maganda yung quality niya. Kami guys. Hindi na counter nila, oh. Cute. Cute na siya. True. I think mas bigger yung counter nila. Mas pinalaki. Tingnan niya guys. O diba? Parang sa bangko lang. Pwede sa mga anak ko. Bilang pambata. Oh, sa mga sponsor dyan. Baka naman. Yun na. Gian. Yun na. Gian. Yun na. Gian. Yun na. Gian. So ganito yung store dito sa Davao. Uniqlo store. Biggest store in Mindanao. Diba? Among 4 stores in Mindanao, ito yung pinakamalaki. So the store is almost 1,500 square meters. Ang laki! Ang laki! Laki-laki ng store nila guys. So itong mga ganito kasi parang mabibinag ko pa siya, mawawak ko pa siya. Pero ang liit. So magsa-shopping tayo guys. Ito lahat. Bibilhin ko yan siya. Pati siya. Bibilhin ko. Ayan, so tapos na kami sa aming tour dito sa kanilang store guys. Kami palabas na. So tara, let's go. So see you on July 19, Friday, para sa opening, grand opening ng biggest Uniqlo store in Mindanao.
ayan, so end ko na yung vlog guys. Thank you for today and maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Till next time guys, always have your family. Bye!